Hinihinalang ginahasa isang 17 taong gulang na dalaga matapos mailibing noong ikalawang araw ng Setyembre, araw po yan na Sabado. Natagpuang walang damit at nakahandusay ang dalaga sa labas ng kanyang huling himlayan sa Patirik-Tirik Public Cemetery sa Parian, Mexico, Pampanga kahapon. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Matapos maghinagpis ng mga magulang ni Jessa Lau sa pagkamatay nito dahil sa pagkabagok ng ulo habang sinusumpong ng epilepsy noong ika-29 ng Agosto. Ngayon ay nanggagalaiti sila sa galit sa mga salarin dahil patay na ang anak ay nagawa pa umanong gahasain. Wasak ang nicho at nakalabas sa kabaong ang bangkay ng dalagang dapat sana'y nagpapahinga na sa kanyang huling himlayan. Pinakaloob at sa sulok nakapwesto malapit sa palayan ang nicho ni Jessa Lau. 17 taong gulang pero nagawa pa ring matunton ang bagong libing na dalaga. Kaya't suspetsa ng pamilya, isa ito sa nakipaglibing o kaya'y residente malapit sa sementeryo. Agit kayo anak makakasat ni. Kung kaya po nakakaltaw, kaya rin ati pang donate tayo ulas-ulasan di. Agit di rin makaltaw rin ito kaya na po. Naikwento naman ng mga residente na may nakakitang isang lalaking nagpapastol ng umagang iyon na may paa umanong nakataas sa may tabi ng nicho, kaya dali-dali umanong nagtawag ng tao. Kapansin-pansin din ang damit pang ibaba ng isang lalaki na nakasabit pa sa binti ng bangkay. Agad namang binalutan ng plastik at kumot ng mga residente ang nakabalandrang bangkay. Wala pang maiturong sospek ang mga magulang ng dalaga at wala ring CCTV na malapit sa sementeryo. Hindi pa rin matukoy ng mga magulang ni Jessa kung ano talaga ang motibo ng mga salarin. Pero kung alam na boyfriend na yan, wala. Ngayon pa lang din umano nagkaroon ng ganitong pangyayari sa nasabing sementeryo at sa buong Mexico, Pampanga. Ayon sa PNP Mexico, under investigation pa ang nangyari na tinatawag nilang impossible crime. Patay na yung tao, wala ng buhay. Pag wala ng buhay, parang isang bagay na lang ito. Pero it is always a property ng pamilya, ng magulang. Paliwanag ni Police Superintendent Wilfredo Paulo ng Mexico PNP na wala pang maiturong sospek at wala pang sapat na ebidensya sa pangyayari. Posible namang maharap sa malicious mischief at civil damages ang mga salarin. Samantala, naibalik na sa huling himlaya ng dalaga at hindi na pinaotopsiya pa ng pamilya. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.